Dito na nga tayo sa may Dasca. Paparehiso tayo ng motor ngayong araw. Papasok to sa loob ng compound. Makikita nyo yung sabungan, ayan. Pakita mo. Ayan yung sabungan. Tapos nandito lang sila. Kakausap muna tayo ng mag-a-assist sa atin sa loob. Alright, tara. Ito na nga pala ang Dasca compound. Nandito na rin sa loob ang LTO at mga insurance. Katabi lang ng mga insurance ang LTO office nila dito. Dalhin lang natin yung photocopy ng ORCR natin tapos ipapacheck natin sa kanila. Nandiyan lang po sa may tabi ng gate yung mag-i-inspection. Diyan nyo lang po siya ipapasa. Tapos i-check niya yung motor nyo. Pagkatapos papupuntahin kayo sa may insurance. Tana ako dito sa may Joel Reyes. Wala insurance ng next. So, choice po natin kung anong insurance po ang gagamitin natin dito. Basta accredited po ng LTO. Habang hinihintay ko yung insurance, babayaran ko muna yung emission test para makatipid ako sa oras. So, magbabayad muna tayo. Papasok tayo dyan mga tol. Dito ako mismo magbabayad sa office ng Dasca. Dito natin babayaran yung emission test. Iabot lang natin yung copy ng ORCR, then hihintayin natin maresibuhan. Pag nakuha na natin yung resibo, ipapakita na natin sa testing officer para maumpisahan na yung inspection. 560 nga pala ang binayad ko para sa emission test. Pagkatapos dadalhin na yung motor dun sa may inspection area, dun na lahat gagawin ng mga test sa mga sasakyan natin. Paalala lang po, bago po tayo pumunta dito, make sure lang po na na-check natin yung ating mga ilaw at mga preno, harap likod, para maiwasan po natin ang hassle. Kagaya kanina, nagpalit ako ng taillight dahil napansin ko pundido na pala yung brake light. Nagdadala talaga ako ng reserbang ilaw kapag magpaparehistro na ako ng motor. Kagandahan lang sa motor ko, hindi na kailangan tanggalin ng mga screw para mapalitan lang ang taillight. This time, i-check na nila yung accuracy ng speedometer at saka ng mga brakes. Ganun din ang headlight, i-check nila yung lumens gamit ang projector. Last year, mahina ang headlight ko pero hindi naman siya bumagsak. Yun lang naman ang recommendation sa motor ko na palitan na ng mas malakas na ilaw. Kaya nga pala ako bumalik dito kasi mas gusto ko yung ganitong klaseng inspection para kahit papaano ma-check din yung motor ko kung may problema. Kasama na nga pala ito sa 560 pesos na binayaran ko kanina. Tuloy-tuloy pa rin po ang ating inspection. Pinapakita ko lang po sa inyo kung paano ang proseso ng pag-check nila ng mga motor dito. Ito na nga pala yung sound testing. Dito tine-check nila kung ilang decibels yung noise ng engine natin. Nung una natakot ako kasi baka bumagsak kasi first time ko mapacheck yung engine noise niya. Pero wala naman naging problema nung nakaraan. Except lang dun sa mahina kong ilaw pero pinapalitan ko rin naman agad. Ang huling testing pala dito sa motor ko yung emission test. Shoutout nga pala kay Sir Juntano, siya yung nag-assist sa akin dito. Tsaka dun sa supervisor nila na si Sir Mac na pinayagan tayo mag-vlog dito sa loob. Next kong gagawin dito, papasok muna ako sa office ng Dasca para kunin yung evaluation ng motor ko. Dito ipapaliwanag kung anong problema ng motor mo, kung pasado ba siya or may kailangan kang i-correct. Dito sa brake test natin, 50% ang passing rate. So sa inyo sir, pumasa po yung preno nyo, harap likod, 90 at 78. Sa speedometer naman sir, accurate naman siya kasi pinapaanda siya ng 20 km per hour. Pag ganun po, yung speedometer nyo, dapat pumapalo din siya ng 20 km per hour. So pumasa po siya doon. Headlight niya siya maliwanag pa. 5,547. Pasado po yung ganyan sa ibig sabihin maliwanag. Sa emission naman sir, pasado po sa inyo. Basta alaga lang po sa change at saka overall pasado po lang. At yun na nga, nakuha ko na ang aking evaluation at dadalhin ko na to doon sa kabila sa may LTO. Pero dadaan muna ako sa insurance para makuha ko yung papel. Pagkagaling ko ng insurance, isasubmit ko na yung mga papel sa window 1 ni LTO para makapagbayad na ng rehistro. Pagkagaling sa inspection, diretso tayo dito sa may insurance. Kanina, ang ginawa ko, iniwan ko muna yung mga papel ko dyan sa insurance habang ginagawa nila. Dumiretso ako na inspection para hindi masayang yung oras. So, tapos pumunta ako dito sa may window 1. Diyan ko pinasa sa window 1 yung papel ko. Tatawagin na lang daw ang pangalan. Sabi nga nung nag-assist sa akin dito, swerte ko nga daw ngayong araw dahil konti lang yung nakapila. Wednesday nga pala ako pumunta dito. Finally, tinawag na yung pangalan ko sa window 2. So dito tayo magbabayad. Dito po ba? Good morning po. Magkano po? 300. Ito po. Tama.
recap lang. Pag pumunta kayo dito, ang una nyong gagawin, bibigyan nyo yung Xerox copy ng ORCR nyo doon sa mag-inspection. So, i-check nila yung motor nyo, pati yung mga body number, engine number, i-check yun. Tapos, pupunta kayo kay insurance, mabayad kayo ng 600 pesos. Pupunta kayo dito sa may cashier para magbayad ng emission test. Yung inspection na gagawin sa loob, worth 560. Punta na kayo dito sa may inspection area, i-check nila yung motor nyo, and then yun, yung pinakita ko kanina, yun ang gagawin sa motor nyo para ma-check. Pagkatapos nun, punta kayo ulit dito sa may LTO na. Yung mga papel na ibinigay sa inyo, yung insurance, yung inspection, papasa nyo mismo doon sa may LTO. Tapos hihintayin nyo na lang tawagin yung pangalan nyo para magbayad. Napakasimple lang na pagparehistro dito sa may DASCA. Hindi ako masyadong nahassle at saka maluwag, hindi masyadong matao, napaka-convenient lang. Big shoutout nga pala kay Sir Jundano ang nag-assist sa akin ngayong araw. Pasalamat nga rin pala ako kay Sir Max sa pagbigay sa akin ng permiso. Yung ating supervisor dito sa Subscribe and like doon dito. subscribe nyo si Sir Max yun, sa FB page at saka may YouTube, di ba? So yun nga mga tol, at pauwi na ako at papakita ko sa inyo kung saan ako pumasok kanina. Nasa likod nga lang pala ito ng sabungan ng Arcontica. Pag galing kayo ng Aguinaldo Highway at nakita nyo na yung sabungan ng Arcontica, makikita nyo sa labas na merong signage ng DASCA. So yun lang mga tol, sana nakatulong tong video na to sa pagpaparehistro nyo ngayong 2023. Kung meron kayong mga suggestion, comment nyo na lang dyan mga tol. Kung meron ako mga hindi nabanggit o mali sa mga nabanggit, i-comment nyo na lang dyan. Kung sakaling nagustuhan nyo naman ng video, don't forget to like and subscribe, no? Maraming salamat sa panonood at magkita-kita na lang tayo sa susunod na episode. Ingat kayo palagi. Adios mga tol.